Mga tropa pips, ngayon ilalagay natin, i-install natin ang ating charger port. Kasi sira na ang aking power bank, so I need this battery. Okay, i-directa natin, direktang kapit, positive negative. Alam ko meron ito kaso wala ako nabiling switch, so ayun, i-direct na muna natin. Kaya pala guys, ito muna ang ginawa ko ngayon kasi naulan, hindi muna ako bumiyahe. Ayan, dahil may bagyong Kinta. Okay, so simulan na natin. Binalutan ko rin to ng electrical tape para protection niya sa init, kasi mainit yung makina eh. So kasi dito ko siya padadaanin sa ilalim. Dito ko siya ilalagay hanggang tatagos ko dun yung wire. Tatagos ko dun sa ilalim hanggang dun sa battery. Nga pala, pagka nasiraan kayo ng fuse, huwag kayo basta-basta bibili, kasi meron yan dito free na may kasama yan dito, isang 25 amps at saka 10 amps. Nandito yan nakasama sa cup. Yan. Ganyan lang ginawa ko, kinabit ko yung positive at negative sa battery. Dapat dito, kaso hindi ko napagandaan eh, kaya ganyan muna siya ang samantagal. Ginamit ko yung konting space niya dyan, konting awang niya, para may siksik lang yan dyan. Ito sinira ko para makapasok ko yan, kasi wala naman siya ibang papapasukan eh. Ayan, ganyan lang ginawa ko sa kanya. Pinadaan ko doon sa ilalim, tapos dito. Ayan, iisipan ko pa siya ng paraan kung paano may kakabit, pero as of now gumagana naman siya at mabilis siya, fast charging siya. Tinesting ko kanina. So okay na yun guys, that's all. Box.